Mamatay na mga... So guys, meron pa nga itong taga Canton. Wala pa na ubos. Ubusan natin guys. Ano na? Ano na? So guys, comment na ngayon kung gusto nyo kakainin sa anong tawag doon, nalilimutan ko guys. So, hanggang guys, yung ear ko. Hanggang siya guys ng silip. See you for the part 2. Bye! Bilis! Mark Beats. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Rosta, dadalhin ko hanggang mamatay. Di na pwede lumiko, di na pwede